harsh on yourself kapag parang feeling nyo walang improvement. Ang isipin nyo dyan kung walang improvement sa katawan nyo. Hey everyone! Welcome back to another vlog! I started the vlog very late guys. Magpo 4 PM na. And nakapagbihis na ako para makapag-workout. Kasi kaninang morning, ang ginawa ko lang is just nagbasa ng book, ganyan, nag-journal. So, parang gusto ko lang na mag-rest. And I think, baka ma-bore kasi kayo kapag, dinocument ko pa yon. Kailangan maaga ako mag-workout kasi by 6 or 7 PM, dapat nakakain na rin ako para may magawa pa ako mamayang gabi. Kasi kung late na ako makapag-dinner, wala na ako magagawa, maliligo na lang, then matutulog. Ganun yung magagawa natin. So guys, as you can see, I'm on my workout clothes again. Yan po, ang laki ng tiyan ko. Ayan. So, ito na po yung progress po natin. Magte-take ako ng picture mamaya guys kasi pang 7th day ko na to ngayon. Hindi kasi ako naniniwala guys sa mga mabilisang diet, mabilisang workout. Yung 2 weeks medyo okay pa magiging effective. Pero pag 1 week, parang feeling ko wala masyadong mangyayari. And then yung mga diet din na wala kang workout. Hindi ako naniniwala na within a week or 2 weeks mag-lose ka ng weight. Maybe mangyayari yun pero mag-gain back ka din. Yung 1 month, pwede pa. Naniniwala ako pwedeng mangyari yun kasi kung consistent ka dun sa diet mo, yun, kung ma-maintain mo, pwede siya yung 1 month. Pero for 1 week, huwag kayo masyadong guys, don't be too harsh on yourself kapag parang feeling nyo walang improvement. Ang isipin nyo dyan, kung walang improvement sa katawan nyo, at least may improvement sa health nyo, sa heart, especially sa heart guys. Kasi parang nare-regulate, mas maganda ang circulation, and napapansin ko rin guys, mas gumanda yung skin ko. Ay, nako talaga, yun talaga yung number 1 na gusto kong mangyari. Kasi I stopped the rejuvenating na kasi tapos na din yung 1 month, and wala nang laman ito, yung mga yan. So, very normal na lang, or parang yung mga very easy na lang na skincare yung ginagawa ko ngayon, and yet my skin is still good. Probably because of the brilliant skin, pero I'm thinking it's all about the diet and sa exercise na nangyayari. So, dami ko nang sinabi guys. Tara na, mag-workout na po tayo. Ayan guys, so for today, meron po tayong 4 workouts, 45 minutes in total. So, ang mga gagawin pa rin is parang yung ginawa kahapon. Ito, lagi natin ginagawa, together with this, yung abs. Pero ngayon, may dagdag na naman siya na ito, core and arms. Tapos, ito yung ayaw ko guys. Ito yung 11 na ang tawag nito, 11 line abs. Yung parang 11 yung abs. Ganun guys. Kasi ang hina talaga ng core ko. But anyway, gagawin natin yan kasi nga no pain, no gain. So let's start. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Hey guys! Natapos na po yung ating isang workout. First set. Yan. So, isang workout pala na yun, meron siyang 3 sets. Napahirap siya ng pahirap. So, yung susunod is yung ating abs, and then arms and core, and then abs na naman. Oh my God. Nag-aircon ako guys kasi sabi ko, parang mas napapagod ako masyado kapag kapag di ako naka-aircon, kapag sobrang init talaga. Ngayon, mas kinakaya ko. In fairness naman sa burpees, kahit slow ako ngayon, natatapos ko yung 30 minutes. Samantalang dati, mga 3-4 lang na burpees, hindi ko na kaya. Yun. Pero yung up and down plank pa din, hindi ko pa rin masyadong kaya yun. Kaya, yung modified yung ginagawa ko. Or kaya, push up, knee push up. Yun. But anyway, we still have a long way to go para matapos natin to. Hey guys! So, natapos ko na yung 2 set. Nalobat pala to nung para sa abs. Kaya nagcha-charge pa ako. Lobat na lahat. Yung 2 battery ko. Buti na lang nakapag-charge ako ng 1 battery ko last night. So, napalitan ko na siya. But, napansin ko lang na hindi pala siya nag-film ng time-lapse ko. Parang may, ilang shots lang. Tapos,
wala na. Napansin ko lang nung tapos na yung workout. But anyway, I will do the third workout na. Medyo nakapagpahinga na rin ako while waiting na ano. Kasi hindi ko kaya na dire-diretsuhin siya na yung break time ko lang, yung nagsalita ako sa inyo in between the workouts. Hindi ko na kaya. So, magpapahinga ako. Actually, nakapagpahinga na ako. And then, yung pangatlong workout na, which is arm and core ata. I can't focus, I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to... Guys, I'm so happy. Tapos ko na yung tatlo. Totoo nga. Kasi nag-usap kami ni best friend ko kagabi. Sabi ko, madami akong hindi nagagawa kasi sobrang, alam mo yung interval, sobrang bilis. 5 to 10 seconds lang kasi. Tapos, yung break time ko lang din in between the workouts is when I talk to you. Ganun. So, ang ginawa ko kanina, dahil low bat lang din naman, at hindi ko alam na meron akong hindi ko alam na meron akong naka-charged na battery ko. Nakapagpahinga ako. So, mas nagawa ko yung mga workout na pang arms and pang core. Grabe. Maganda pala pag magpapahinga. So, magpapahinga ulit ako. Para sa next workout, isa lang naman na matatapos na ako. to clear my head. I just need to clear my head. Oh my gosh, guys! 1 week na! Natapos ko yung 1 week. Grabe! Ang hirap. Pero ngayon, natuto na ako na magpahinga. Pinapahinga ko na yung katawan ko before in between workouts para magawa ko, ma-execute ko talaga yung mga moves. Pero may mga times pa rin talaga na, especially kapag core na yung tinatamaan, may mga times pa rin na mga ilang seconds ako napapahinga. Kaya makikita nyo bigla kong gumagano. Buti na lang naka-timelapse. Hindi nyo mapapansin. Pero yun guys, pero at least natatapos yung workout. Aha, may bago tayo bukas guys. Ariana Grande abs. Yung bago. 4 na naman. Tapos may isang bago. Yung pang-4. Oh my gosh. Pakita ko lang sa inyo guys yung nangyayari na po sa ating mat. Bali guys, nasisira na siya. Oh, can you see that? Yan. Kaya laging ito na lang yung para sa paa ko. Kasi ito yung nagagasgas eh. Oh, natatanggal na yung mga ganyan niya. Binili ko pa to sa Miniso dati. Maganda siguro to kung pang yoga lang siya or yung nakapaa ka lang. Kaso lagi kasi ako naka-rubber shoes para mas madikit yung yung paa ko. Trinay ko kasi guys na hindi ako mag-rubber shoes. Parang magkaka-injury ako. Ayoko namang magka-injury ako dahil sa workout. Nangyari na kasi yun sa akin way back 2014 or 13. Ayan. Nagka-injury ako sa workout. Na parang 2 weeks akong hindi nakapag-workout dahil na yung paa ko. Napalisod ako, besh. Kasi hindi ako nag-shoes. Ayan, kaya dapat naka-shoes ako. Unless yung workout is hindi talaga kailangan na mag-shoes. Like yung mga nakahiga lang or like that. Pero yung mga ginagawa ko kasi kay Chloe Ting, grabe guys, kailangan talaga na naka-shoes. Alam nyo ba, trinay ko nga. Kasi nasasayangan ako, nasisira yung mat. Trinay ko na dito lang ako sa floor. Yung dadaanan ng paa ko is only the floor, tas yung kamay ko lang yung nandito sa mat. Makikita nyo yun nakita nyo na siguro yun sa mga previous na videos ko. Kahapon ata yun or nung isang araw ginawa ko yun. Pero guys, sobrang madulas tong floor. Ayan, kaya bumalik ako dun sa may mat. Kasi kapag madulas yung floor, hindi ko ma-execute yung workout ng maayos. So, sayang yung effort ko, sayang lang yung pagod ko. Hi guys, so magluluto na po ako ng dinner ko. This one. Bumili ako kahapon, 'di ba, ng ng bangus. So, magluluto ako ng isa lang. Pinat! Kain na tayo guys. Ito na yung aking boneless bangus na prito. Grabe ha, itong isa lang to, 190 calories na yan. Tapos, meron po akong pipino. Para dito ko na rin isawsaw yung bangus. Tsaka para may extra ako na makain. Kain na tayo guys. Pag nakakaamoy ako ng pipino, parang feeling ko kumakain ako ng chicken rice.
Yung chicken rice nila sa Singapore. Muna nung pinatry sa akin yun ni Mac. Actually, gusto kong lutuin yun kaso rice kasi. Rice kasi, beshi. Hey guys, time check. It's already 8:49 in the evening. Ayan, kakatapos ko lang maligo. Ano nyo naman ang routine ko every night? Maliligo po dapat ang madam. Lalo na kasi pinagpawisan ako sa workout ko, guys. So, mag-skincare na po tayo. Ito, guys. Ayan, yung aking skincare ngayon. This is the Maxi Peel na facial cleanser. Akala ko toner to. Cleanser pala siya. Tapos, bakit may buo-buo? Hindi naman ako nagkaka-breakout ngayon. So, mukhang okay naman ito. Itong Maxi Peel na facial cleanser nila. Nakakalinis talaga siguro. Ayan. In fairness ha, hindi ako nagkaka-pimple. Ay, wag naman sana. Lord. Ang hirap. Lalo na walang mga mabilhan ngayon. Hindi makapagpa-facial. Ganun. Yan guys. Nangalkal ako ng mga skincare ko. May natira pa pala ako dito na kulang-kulang isang bote na AHA from Precious Skincare Cosmetics. Ito siya guys. Wala na yung ano niya, yung sticker niya. Pero alam ko sa kanila galing to eh. Pinadala nila to noon sa akin. Natatanggal kasi dahil sa oil. Ayan. So, ang ginagawa ko ngayon is this. Ito, tsaka ito. Yung recovery sleeping gel mask, tsaka ito. Kasi dati ko naman nang ginagawa. Kasi nga daw yung AHA, pwede naman daw siyang i-mix sa lotion, mga ganyan. So, pwede din ilagay sa lotion. Tsaka dito, sa ganito. Yung iba guys, ayaw nila na naglo-lotion sila. Kasi, mainit daw, especially ngayong summer. Well, ganun din naman yung feeling ko. Na-feel ko na din naman yun guys. Ang problema nga lang kasi, hindi mo na kasi may babalik yung time na nawala para ingatan sana yung skin. And yung skin kasi natin guys, kailangan niya ng pag-exfoliate, kailangan niya ng ma-moisturize pag na-exfoliate, ganun, para hindi siya mag-dry. Nag-exfoliate din kasi ako ngayon. Nag-salt scrub ako, kaninang naligo ako. Kaya, kailangan ko siyang moisturize. Ayan guys, so nag-prepare na ako ng mga i-film ko for tomorrow. Ito, isang video to. Tas ito, isang video. Tas isang video. Ayan. 3 or 4 siguro yung i-film ko guys. Check ko na lang. Nandito na rin yung notebook ko for my YouTube. Ayan. Tingnan nyo, may mga nakalagay siya dyan. Para madali ko lang mahanap. Hey guys, so to end this video, I would like to make a shout out. Kasi as promised, diba, every Sunday I should make a shout out. But anyway, last Sunday, wala na naman po tayong video because ang madam po is on duty. So, gagawin ko po yung shoutout ngayon. But anyway, yung mga isi-shoutout ko po is yung mga nag-comment po sa mga videos last week. Yung mga na-out na videos. Yun po yung mga ginagawan ko ng shoutout. So, nandito na naman po ang mahiwagang notebook po natin. Shoutout po kay Sis Panelin Gonzalez. Thank you so much, sis. Lagi kang andyan. And kay Sir Raymond Caberto. Laging nanonood. And then kay Sis Charmy Lagaso, kay Sis Rosemary Sumulong, Precious Jewel, kay Kulit, and then kay Lodi Pet Malu, and then kay Ivy Dayan Ladisla, hello po, and then kay Joy Puron, ayan, parang bago siya, ngayon ko lang siya nakita na nag-comment, and then kay Sis Ornella O'Brien, and then kay Sis Mary, ayan, and then kay Valeria, bago din siya. So, thank you so much guys for watching, and kung gusto nyo pong masali sa mga shoutouts, just comment down below sa mga videos po na lumalabas every other day, ayan. So, kapag Sunday or kapag Tuesday na, actually, dun na nagagawa yung shoutout. So, thank you so much guys for watching, and if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe, and if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Mr. Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Guys, natapos ako, para nag 1 hour ako mahigit. Kasi hindi siya tuloy-tuloy, madami akong rest. Finally, natapos na yung 8th day. Grabe. Alam niyo yung kinakabahan ako na Ariana Grande na abs workout. Yun yung pinakamadali.